Welcome to Imy's Kitchen. Ituturo ko sa inyo kung papaano gawin ang simpleng side dish na ito. Kumuha ng 2 kamatis. Hugasan ang mga ito at hiwa-hiwain. Putol-putulin ito ng may katamtamang liit. Ilagay sa maliit na bowl ang mga hiniwa-hiwang mga kamatis. At ang isunod naman ay ang mga itlog na nilaga. Mga 3 ang kailangan sa salad na ito. Hatiin sa 2 ang bawat itlog. At hatiin muli sa 2 ang bawat hiniwang bahagi. Ngayon naman ay magbukas ng 2 maliliit na lata ng tuna at tanggalin ang sobrang langis. At ilagay ang tuna sa bowl. Kumuha ng ilang dahon ng parsley o kimchi at tadtarin ito ng may katamtamang tino. Pwede rin naman ang ibang greens tulad ng spring onion leaves para sa side dish na ito. Maglagay ng asin nang naaayon sa iyong panlasa. Katakan ng olive oil ang salad, mga 1 kutsara at kalahati. Ngayon ay handa nang i-serve ang salad. Pwede itong kainin sa hapunan. Ito ay magaan. Maaari itong kainin ng may kapartner na tinapay. O kaya naman ay side dish ng isang pagkain din na magaan tulad ng isda o kaya ay isang pirasong mozzarella. Kahit ano na naaayon sa iyong panlasa ay pwede mong i-partner sa salad na ito. Thanks for watching!